us. So back to what I was saying. Could be us. Could be us. So yo, what's up? Kamusta mga Kayugto? Welcome back to my YouTube channel. Oops! Teka nga! Channel ko yan ginagawa mo! So yun, what's up? Kamusta mga Kayugto? And welcome back to my YouTube channel! And for today's video, magse-celebrate tayo ng 1,000 subscribers! Hey! So yun na nga, bago natin simulan ng ating celebration, kailangan muna natin magdasal at magpasalamat dahil 1K na tayo sa ating Panginoon. So yun na nga, para sa ating panalangin, kailangan natin si Bigatol. Bigatol, pasok! Ipikit natin ang ating mga mata at ilagay natin ang ating diwa sa panalangin sa Panginoon. Ama, kami ay nagpupuri sa iyong kadakilaan. Nagpapasalamat po kami sa inyong gabay upang makamit namin ang 1K subscribers sa aming channel. Nawa ay patuloy niyo po kaming gabayan at pagpalain sa venture ng aming channel. Dinadalangin din po namin ang kaligtasan ng lahat ng mga nabubuhay laban sa pandemya na COVID-19. Nawa ito po ay matapos na. Ang dalangin ito ay dinudulog namin sa inyo kasama ng inyong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Check na check! So yun na nga, alamin na natin kung anong meron tayo ngayon. Meron tayong barbecue. Meron tayong pork sanggupsal. Meron din tayong chicken sanggipsal. Meron din tayong lettuce. Meron din tayong kimchi. Meron din tayong Coca-Cola. Meron din tayong mga chips. At meron tayong ramen. At so yun na nga, kailangan nating umpisahan. Hey, yo, let's go! A few minutes later.
20 minutes later. At yun na nga, dahil 1K subscriber na tayo, magkakaroon tayo ng Q&A! May ganon. At nanghingi kami ng tanong sa Facebook. At yun ang sasagutin ko ngayon. A. Let's go! At yun, ang kaulo natin ang magbabasa ng mga tanong. At kung hindi niya masasagot, ako ang sasagot. Sabi. Pasensya na po kayo kung may maririnig kayong iba't ibang ingay na mula sa labas dahil nandito po tayo sa rooftop ngayon at dito po kami nag-shoot dahil medyo maluwag po dito. 5 minutes later. Para sa unang tanong mula kay Trinity Saez, kailan ka babalik sa pag-aaral? Magandang tanong mula kay Mama. So yun na nga, direct to the point tayo guys. Babalik ako sa pag-aaral. Pero hindi pa ngayon, pinag-iisipan ko pa. And yun lang. Magkanggal. Nagulunan ka pa? Para sa pangalawang tanong. Mula kay Nico Pinka. How does life here in Australia change your life? That's a wonderful... wait. So yun na nga, let me try to speak in English guys. Dahil English ang tanong, so I will speak in English. Eddie, wow. So yun guys, huwag na nga. Hindi. How does life here in Australia change your life? Ang kasi sa akin is, ang nagpabago sa akin sa Australia is yung maganda ang kinabukasan. They have an great opportunity and maganda ang mga tanawin doon. So yun guys, yun lang ang akin. And next question please. Para sa pangatlong tanong, mula kay Heidi Obamos. Yung live life mo naman. Great question mula kay Ate Heidi. So yun na nga, love life. About love life is yun guys, kaka-break lang namin nung nakaraan. So yun lang. The end. Next question please. Para sa pang-apat na tanong, mula kay Vince A. Ugadan. Ano sa tingin mo yung isang bagay o pangyayari na nagbigay lakas sa'yo o bumuo ng pagkatao mo bilang sinilyan na ikaw ngayon? Wait. So yun na nga guys. Ano ang lakas na nagbigay sa akin na bumuo sa pagkatao ko bilang sinilyan? Siyempre, ang bumuo sa akin sa pagkatao ko na bilang ako, unang-una, siyempre ang pamilya ko. Kasi kung wala sila, wala ako. Ang pamilya ko kasi is yung masasandalan ko pag tuwing may problema ako. Tulad ni kuya, ni ate, ng mga pamangkin ko si papa at si mama. So, yun lang guys, yun lang masasagot ko sa ngayon. And let's start the next question. Para sa ikalimang tanong, Nika Jules Hernale, what is your most Ha? embarrassing moment? Okay ka lang? Okay lang. So yun na nga,
what is my most embarrassing moment? So yun guys, ang nakakahiyang nangyari sa akin is yung mapagtawanan ka sa labas. Na dahil sa isang pagkakamali mo sa classroom mismo. Yun guys. Next question. Para sa ika-anim na tanong, mula kay Cherry Joy Reliasiva. Kung may isang pangyayari na gusto mong baguhin, ano yun at bakit? Kung may isang pangyayari na gusto mong baguhin, ano yun at bakit? Kung meron man akong babaguhin na pangyayari is yung yung tulad ng ngayon guys na hindi ako nakapag-aral. So yun ang gusto kong baguhin, yung mawala sa akin yung mga bisyo na kinagigiliwan ko araw-araw at dahil gusto ko mapagtapos. So yun guys. Next question. Para sa ikapitong tanong, mula kay Christine Joy Lasiges. As of now, what is your biggest achievement in your life? My biggest achievement in my life is being hindi ko masabing magaling ako sa pagbablog, hindi ko masasabi yon dahil syempre as of now nag-i-start pa lang ako dito sa pagiging vlogger ko guys. So yun na nga guys, meron na po tayong 1K subscriber at thank you po sa inyong lahat. I-insert ko lang po yan. Shoutout nga po pala sa inyong lahat mga subscriber ko, mga Kayugto. Shoutout sa inyo. And next question. Para sa ikalawang tanong, mula kay Arvin Alonso. Ano yung pinakamahirap na problema na dumating sa'yo pero nalagpasan mo? Ano nga ba? Ano nga bang pinakamahirap sa akin at nalagpasan ko? Ang pinakamahirap lang naman sa akin is yung mawalay ako saglit sa pamilya ko. At yun, nalagpasan ko rin kahit papaano dahil nandyan yung mga application na nagbigay sa akin ng lakas ng loob para kahit papaano naging okay ako. So, next question. Para sa ikasyam na tanong, mula kay Little Lavilla Lasigas. Bakit di niya ako mahal? Ha ha ha. Bakit di niya ako mahal? Hindi ko alam. Sasagot mo ba? Hindi rin. Kasi di pa rin alam kung bakit di kanya mahal. Next question! Para ikasampung tanong, mula kay Jay Jacoba. Kung may entrance fee, bakit walang exit fee? So yun na nga, my God! Kung may entrance fee, bakit walang exit fee? Ano nga ba masasagot ko dyan? Alam mo bakit walang exit fee? Bakit? Kasi lalabas ka na eh. Ang galing. Ganun ba yun? Oo, ganun yun. Next question tayo nga mga sirs and mga ma'am. Yun na nga. Para sa labing isang tanong. Kaano-ano ni Dora the Explorer si Internet Explorer? Ano ni Dora Explorer si Internet Explorer. Ang masasagot ko dyan is si Dora Explorer ay explorer lang na nag-a-adventure sa iba't ibang lugar. At ang Internet Explorer is makakapag-search ka kung saan mo pwedeng gamitin at pwede mong mahanap ang YouTube, Facebook, at yun na nga, at wala nang iba pa. Walang. At wala silang connection sa isa't isa. Next question. Para sa ikalabing dalawang tanong. Galing kay JR Lasiges.
What inspired you the most having your own YouTube channel and start vlogging? So yun na nga. What inspires you the most and having your own YouTube channel and start vlogging? Nakapag-inspire sa akin is yung syempre nakapag-inspire sa akin, guys, syempre yung pamilya ko at yung mga buong taong tumutulong sa akin ng lubos, guys. Nagpapasalamat ako sa kanila. Kung wala sila, hindi ako makakapag-vlog. Kung wala akong gamit na galing sa kanila, walang vlogging. At yun na nga, guys. Siyempre, ang pinaka nakakapag-inspire sa akin dito, sino? Siyempre, yung kuya ko na nagtanong. Kasi, yan, si kuya yung yung tipong kahit alam ko na hirap ako, tumutulong sa akin yan. And that's all, guys. The end. Check na check! So yun, bago tayo magtapos, mag-shoutout muna tayo Big shoutout, buddy. kay Instant Killer. Pa-wash out, Lods. Shoutout kay Love Lyrics. Pa-shoutout po. Haha. Shoutout din kay Kenneth Alvarez. Hello, pa-shoutout. Shoutout kay Glenn Guapits. Pa-shout out, Lods. Shoutout kay Chills TV. Pa-shout out ka Baler. Shoutout kay Jessa Domingo. At yon, thank you po sa inyong lahat sa pagsuporta ng aking vlog at channel. Kulay! At bago po nating tapusin ang ating video, magpapasalamat po muli tayo sa ating 1K subscribers. At syempre, don't forget na may kasama po tayong Kaulo. At yun na nga, guys, keep supporting Kaulo, Ace Raquel sa kanyang vlog. At yun na nga, guys, don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Hey, bye-bye!